O sige, yun ngayon ang ginagawa namin. Okay na? Yan. O, ito kasing sasakyan nito ay overheat. Overheat yung sasakyan nito. Ngayon, ay ang diagnose ko, nasa radiator sumabog. Kaya ganyan ang nangyari. Pull out namin lahat ang cover ng radiator. Pero medyo talagang mahirap kuhan kasi puro conversation na. May mga tali, mayroon mga naka-screw na alanganin sa size. Kasi tinatanggal namin pero ang diagnose ko talaga doon sa radiator ngayon ang sira. Malalaman namin mamaya ang kabuuan. Basta isa sa sira nito, radiator tumutulo nung tiningnan ko. Kaya pag natanggal namin, makikita kung gaano kalala ang problema nito. Doon natin malalaman mamaya pag nakuha na namin ang radiator na pull out na namin at madidiagnose na lahat kung saan manggagawa.
yan ng tubig. Diyan ha. Ito, hanginan ko dito sa gilid. Yan o. Yan. Dito may tuloy yung radiator. Ayan. Wala ng tubig kaya walang tumulo. Lalagyan ulit natin para makita natin ang ebidensya. Tapos pala tumutuloy. Ito natin. Ayan, yan mga kaibigan. Hahangin na natin radiator leak. Tatabudan mo. Yan. Tatabudan ko lang. Ano ba yan? Dahil tumuloy ito asong nito. Kulang. Yan. Mahina na yung hangin. Mahina na yung hangin. Yan. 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 Tumutuloy. Ayos na. Meron na. Yan. Dapat ito palitan. Dapat ito palitan. Kasi sasabog na eh. Ba't ito pa? Bakal to ah. Wala yan. Ito dapat kasi pag nasunog yung kuryente yan, alternator yan, yung power steering oil niya tumutulo yan. Papunta sa alternator. Dapat mapakita mo yan kay Bunting mo. Palitan na pa. Palitan na yan.
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.